News Nationwide. At narito na ang ulo ng mga sa mga mahalagang kaganapan, mga isyong pinag-uusapan sa bawat sulok ng kapuluan. Radyo Pilipinas News Nationwide. At narito na ang ulo ng mga nagbabagang balita. Pangulong Duterte inaasang magsasagawa ng bilateral talks sa mga lider ng Russia, China at Vietnam pagkatapos dumalo sa APEC Summit sa Vietnam. ASEAN leaders naman nakatagdang lagdaan ng isang kasunduan kaugnay ng karapatang pantao sa isasagawang ASEAN Summit sa susunod na linggo. Armed Forces of the Philippines nanindigan na wala ng leader ang terrorist strugglers sa Marawi. MRT Transition Team pansamantalang pangangasiwaan naman ang operasyon ng MRT-3. Armed Forces of the Philippines palalakasin pa ang coordinated border patrols kasama mga miyembro ng bansa ng ASEAN. Bayan naman ng Santa Ana sa Cagayan, isinailalim na sa state of calamity bunsod ng malawakang pagbaha doon at pagguhupa ng lupa. At sa ibayong dagat, Saudi-led coalition naglunsad ng 29 na airstrike sa kampo ng Yemeni rebels sa Sanaa province. Mga balitang mainit at pinag-uusapan ngayon sa buong bansa. Radyo Pilipinas News Nationwide. Magandang tanghali Pilipinas. Sumasa inyo na ang Radyo Pilipinas News Nationwide. Ngayon ay Martes, November 7, 2017. At kami po ang inyong mga lingkod, Erwin Tulfo at Weng de la Peña. Radyo Pilipinas Puntahan muna natin ang lagay ng panahon. Si Nikos Peñaranda. Update tayo mula dyan sa Pag-asa. Nikos, magandang tanghali. Apo, maraming salamat at magandang tanghali din sa inyo. At itong areas po ng Kabisayaan, Mindanao, ang mga rehiyon ng Cagayan Valley, Bicol Region, pati na rin ang mga lalawigan ng Aurora, Quezon at Palawan, makakaranas po ng mga kalat-kalat na pag-ulan at mga pagkidlat pagkulog ngayong araw. Maganda naman ang panahon sa nalalabing bahagi ng Luzon at ang Metro Manila at inaasahan lang may chance lang ng mga pulupulong ulan sa bandang Aqua Beds Valmera. Good morning. Arnold Barqueses, thanks for joining. Ems Makaya from Kuwait. Susan Goodwin. Ang araw po mamaya ay lulubog ng 5:26 ng hapon. Yan po ang latest update sa mga oras na ito. Maraming salamat at magandang tanghali. Thank you very much, Nikos Peñaranda, mula sa ating Pag-asa, mga kasama. Nagbabalik si Erwin Tulfo. Radyo Pilipinas News Nationwide. At ngayon narito ang detalye ng mga nagbabagang balita. Inaasahang magsasagawa ng bilateral talks si Pangulong Duterte sa mga leader ng Russia, China at Vietnam pagkatapos daluhan ang Asia-Pacific Economic Cooperation Summit sa Vietnam simula bukas. Ayon kay Foreign Affairs Assistant Secretary Leo Herrera Lim, kabilang sa mga inaasahang makakaharap ng Pangulo sina Chinese President Xi Jinping, Russian President Vladimir Putin na hindi anya makakadalo sa ASEAN Summit. Bukod dito, posible rin magipagpulong ang punong ehekutibo kina Vietnam President Tran Dai Quang o Prime Minister Nguyen Xuan Phuc. Sa unang pagkakataon ay magkakaharap din ng Pangulong Duterte si US President Donald Trump sa APEC Summit kung saan posible magkaroon ng pull-aside meetings. Partikular na tatalakay ng dalawang lider ang tungkol sa national security ng dalawang bansa at regional levels at ang hangarin na palaguin pa ang iba't ibang engines ng ekonomiya. Nakatakdang lagdaan naman ng ASEAN leaders ang isang kasunduan kaugnay ng karapatang pantao. Ayon kay PCOO Assistant Secretary Chris Ablan, tiyak na isang malaking paksa ang tungkol sa human rights sa isasagawang ASEAN Summit. Anya, ang kanatulang kasunduan ay ukol sa human rights of migrant workers sa buong ASEAN. Maguhitang ilang local at international groups kabilang ng Amerika sa mga kumukwestiyon sa kalagayan ng karapatang pantao sa ilalim ng kampanya ng pamahalaan kontra sa iligal na droga. Gayunman, sinabi ni Ablan na umasa ang administrasyon na maayos na bilateral relationship sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Samantalang naka-alerto pa rin ang Department of National Defense o DND, partikular na sa lone wolf attack, bagamat wala na namamonitor na security threat sa idaraos na ASEAN Summit sa susunod na linggo. May report si Leo Sarne. Radyo Pilipinas report. Walang na-monitor na security threat ang Department of National Defense sa idaraos na ASEAN Summit sa Manila. Ito ang inihayag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na nagkakatugma sa unang inihayag ni PNP Chief Police Director General Ronald Bato de la Rosa na walang na-monitor na imminent threat ang PNP sa ASEAN. Pero ayon kay Lorenzana, hindi ito nangahulugan na magpapakampante na ang mga security forces ng bansa sa pag-secure ng bandaigdigang pagpupulong na i-host ng Pilipinas sa susunod na linggo. Anya, kahit na walang na-monitor na planong pag-atake ang mga terorista, palaging may posibilidad ng lone wolf attack.
Ito anya ay ang pag-atake ng isang independenteng individual na maaaring pakalikha ng malawakang kapitsalaan, kaya't naka-alerto sila sa ganitong posibilidad. Sinabi ni Lorenzana na importante ang paggarantiyahan ng pamahalaan ng seguridad ng mga bisitang heads of state at dignitaries sa bansa, kung kaya't 60,000 security personnel ang gagamitin para dito. Mula sa AFP, ito si Leo Sarne para sa Radyo Pilipinas. Epektibo na ang ipatutupad naman bukas ang pinakamataas na alerto ng pambansang pulisya bilang bahagi ng preparasyon sa ika-31 ASEAN Summit. Ayon kay PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa, partikular na tututukan ng mga pulis sa Metro Manila, Gitnang Luzon at Calabarzon kung saan isasagawa yung mga pagpupulong. Sa ilalim ng full alert status, kanselado yung mga vacation leave ng mga pulis at kinakailangang handa ang mga ito sa kanilang deployment. Ito ay sa kabila ng ulat na wala silang namomonitor na lumang banta sa seguridad kaugnay ng ASEAN Summit. Epektibo naman ang full alert status ng mga pulis hanggang Nobyembre 15 para matiyak sa publiko na laging naka-alerto ang mga otoridad sa mga posibleng pag-atake. Mahigpit na ipatutupad ang no-fly zone sa Maynila at ilang mga kalapit na probinsya simula sa Huwebes, Nobyembre 9 bilang bahagi na inilatag na seguridad para sa ASEAN Summit. Ayon kay ASEAN Security Committee Chair at DILG Officer in Charge, Catalino Coy, bawal magpalipad ng eroplano sa bahagi ng Clark Special Economic Zone sa Pampanga sa 6 na araw ng ASEAN Summit. Ang no-fly zone ay patutupad mula Nobyembre 9 hanggang 14, mula alas 4 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Wala namang makakalipad sa bahagi ng Rizal Park at maging sa buong lungsod mula alas 6 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon at alas 11 ng gabi sa Nobyembre 12 hanggang 15. Sarado rin ang lahat ng maliliit na paliparan gaya ng Sangli Airport sa Cavite, Plaridel Airport sa Bulacan at ang Subic International Airport sa Olongapo sa nabanggit na mga araw at oras. Nasa uling yung tuna na preparasyon naman ng ilang mga pangunahing lugar sa pagdarausan naman ng mga programa sa Metro Manila kaugnay ng papalapit na ASEAN Summit. Makikita ho na ang mga makukulay na mga banderitas at pambungad sa nabate sa mga delegado sa Cultural Center Complex. Nasa loob naman ng complex ng Philippine International Convention Center na pagdarausan naman ng mga pulong at Sofitel Hotel of Sofitel Philippine Plaza kung saan tutuloy ang ilang mga dadalong pinuno. Samantala, inaasahang opisyal na bubuksan naman sa Huwebes ang International Media Center sa World Trade Center sa Pasay City para sa mga local at foreign media na tututok sa ASEAN Summit. Patuloy naman na nagroronda ang ilang mga grupo ng mga polis na naatasang magbigay ng seguridad sa buong CCP complex. Simula bukas, isa sa ilalim na sa partial lockdown ang buong lugar, kaya pinapayuhan ang mga motorista na maghanap na lamang ng mga alternatibong ruta. Nanindigan naman ng AFP na wala ng leader ang terrorist strugglers sa Marawi. Nagbabalik si Leo Sarne. Radyo Pilipinas, report. Wala ng leader ang mga terroristang strugglers sa Marawi. Mayen Diaz, Antonia Salazar, Manuel Ono, Annabel Zamora, thank you. Christy Flavier from Kuwait, Veron L. Shil Romano, thanks for joining from Israel. Jonaline Lugmao, Josie Hila, ay may kasama ang mga Malaysian terrorists sa Neki Roa, Chopogs Mendoza, Doris Valles, noong linggo ay siyam na Hiromi Machida, kasama ang pinsan ng Maute Chi Concepcion, na si Ibrahim Maute alias Abu Jamil. Dagdag Yalia Manaka, Kims Ferbuyong, Almira Tawakal, dahil sa ngayon ay kalat-kalat Almira Tawakal din, Miss Juvitan, Fatima Corpus. Radyo Pilipinas News Nationwide. Naniniwala si Western Mindanao Command o West Midcom Chief Lieutenant General Carlito Galvez na kasama sa mga bangkay na narecover noong linggo sa main battle area ang labi ni Malaysian terrorist na si Amin Bako. Si Bako ay sinasabing bagong ISIS emir na pumalit sa pwesto ni Isnilon Hapilon nang mapatay ito kamakailan. Iniulat naman ni Galvez na batay sa report ng ground commanders, bukod sa siyam na napatay na terorista noong linggo sa main battle area, may narecover pa ang Scout Rangers at 55th Infantry Battalion na 4 na bangkay ng mga terorista. Ayon sa general, nasa 60% ang probability na kasama ang mga labi ni Bako sa mga narecover na bangkay ng mga terorista. Pero anya ay kailangan pang isailalim sa DNA test ang mga bangkay para makasiguro. Ibinunyag rin ni Galvez na bukod kay Amin Bako, pinaghahanap rin ng militar sa ngayon ang anak ni Isnilon Hapilon na si Abdullah Hapilon at isang Indonesian na nakilalang si Mahalam.
Nakataktang isampa sa piskalya ng Iligan City ngayong araw ang kaso laban sa may bahay ni Omar Maote na si Minhati Madrais. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Camp Tomas Cavite si Madrais para mabigyan ng sapat na seguridad. Maharap ang suspect sa kasong illegal possession of explosives matapos makuha ang bomb-making components sa inupahang bahay nito sa Steelmakers Village, Barangay Tubod sa naturang lungsod. Ayon kay Iligan City Police Director Senior Superintendent Leonie Royga, dumating na rin ang ilang mga personalidad mula sa Indonesian Embassy para tiyaking maayos ang kalagayan ni Madrais. Samantala, mananatili muna ang 6 na anak ni Madrais sa kanyang tabi habang hindi pa naisasampa ang kaso sa piskalya laban sa kanya. Usapin naman sa MRT, pansamantalang pangangasiwaan ng MRT Transition Team o MTT ang operasyon ng MRT-3. Yan ay matapos opisyal na itigil na ng Department of Transportation o DOTR ang kontrata ng MRT-3 sa service provider nito na Busan in Universal Rail Incorporated o BURI. Ayon sa DOTR, hindi naging maganda ang performance ng Busan at bigong makatugon sa contractual requirement na mga kompleto at updated na computerized management system. Nakatagda sana matapos ang kontrata sa buwan ng Busan sa 2019 pa, kung saan ang service contract nito ay nagkakahalaga pa naman ng 3.8 billion pesos. Samantala, sinabi naman ng DOTR na may 3 international firm ang nais na maging service provider ng MRT-3, kabilang yung Sumitomo Corporation ng Japan, SMRT Corporation ng Singapore, at yung RAPT Development, ang service provider naman ng LRT-1. Inihayag ng isang mambabatas na kailangang mas maging kritikal ang Department of Transportation o DOTR sa pagpili ng bagong maintenance provider sa Metro Rail Transit o MRT. Si Marian Bastasa para sa detalye. Radyo Pilipinas, report. Kinatuwa ni Congressman Jericho Nograles ang naging hakbang Marie Baptisma from Chicago, Cynthia Villa, good afternoon, Yasimen, Faith, Brot Jack, Andrea Lee, thank you Andrea Bon, Alcaria, Min Carabelle, Marilu Lapos. Ano naman nangyari kay Kuan? Kay Roque. Kaliwat kanan ng banat sa kanya. Kahapon pa ko tinatanong ng mga tao, hindi ko alam sasagot. So mga loob ng mga DDS kasi para bang sinasabi na yung mga mainstream media pa nakatulong kay Digong para manalo. Yun ang naging interpretation. Mamaya kakausapin ko siya sa radyo. Sabi ko, did you mean na mga inquirer na nakapagpanalo kay Digong? Diba? Ay, sabihin ko, galit-galit muna tayong dalawa. Kaya pala nagre-reklamo yung mga tao rito sa Facebook. Banatang ko si Roque. Sabi ko, easy. Yung mainstream media, kaya nabulgar yung mga corruption ni Pinoy before, previous administration, because of mainstream media rin. So dapat daw, yung trato, parang bigyan din konti ng respeto. Radyo Pilipinas, News Nationwide. Babalik po ang Radyo Pilipinas News Nationwide. Iikot tayo sa mga probinsya sa ilang sandali ho lamang. Oras muna natin ay alas 12:15 ng tanghali ng Martes. Radyo Pilipinas, News Nationwide. Elizabeth Lugio, thanks for joining us. Brot Jack, Earl Adulid, Andrea Lee, Robert Nieva from Qatar, Elden Quino. Daming ang galit pare, oh. Ay, sabi sa Josibel Magsalay, aba, pumayat na si Sir Weng. Erica Angel, Oyen Janeo, Castillo Alan. Di, mamaya, tanungin ko si Kuan. Okay. Yung sinasabi mo, yung sinasabi nila, bakit ito binanatan? Kaya hindi mo paniwala. Binanatan daw ni Secretary Roque, ang DDS. Galit na galit pare, oh. Pakihambalo si Roque, sabi ni Brot Jack. Easy lang, boss. Kausapin ko, alamin ko muna ang punot dulo. Miss Juvitan, Sauvignon and Beng. Sa kanya si Nietos Thinking Pinoy, tsaka si Sasot. Ang ano? Ang bumabanat sa kanya Papatay siya. Gusto niya patanggalin na, papalit. Gusto niya patanggalin, palitan na, mali. Yan na sinasabi ko, masamang panaginip ko eh. Kanina, madaling araw. Kaya nakakabahan tuloy ako. Yes.
pesos lang per capsule ang SRP. Triple H Ashitara Herbal Capsule. Mabibili sa Mercury Drug. Sa lahat ng butika, nationwide. Pili na. Kitty, pakibanatan si Roque. Parang hindi spokesperson ni Duterte ito. Binubanatan. Jason Enriquez, anak ng inayang si spokesperson Sec X. Ewan ko pa rin, nagalit lahat ng tao. Naaway niya kasi sa DDS. Napatay siya. May kabuang 5 bilyong piso ang inabot ng PAGCOR sa Pangulong Duterte para sa Socio-Civic Projects sa Fund o SCPF ng pamahalaan. Ang pagkakaloob ng SCPF ay alinsunod sa Section 7 ng Presidential Decree 1869 o PAGCOR Charter na nagbibigay ng kapangyarihan sa Board of Directors na ilaan ang kita ng ahensya sa infrastruktura at socio-civic projects. Pinagtibay rin ang nasabing probisyon ng Office of the Government Corporate Council o GOCC sa pamagitan ng Opinion Number 121 Series of 2016 na may petsang July 22, 2016. Alinsunod sa mga patakarang ipinairal ng Commission on Audit, nagsumiti ang tanggapan ng Pangulo ng isang report of disbursement kaugnay na paggamit ng nakaraang remittances at ito ay sertipikado ng Chief Accountant at sinuri ng COA Audit Team Leader. Gagamitin ang nasabing halaga bilang pondo sa pangangailangang medical, educational assistance at burial assistance para sa mga unipermado at may hirap na individual at iba pang socio-civic projects. Ang PAGCOR ay nakapag-ambag na ng mahigit 11 bilyong piso sa SCPF mula pa noong 2016. Balitang totoo. Nina Erwin, Tulfo at Weng Peña. Pilipinas News Nationwide. At sa balitang panlalawigan naman, DSWD at lokal na pamahalaan ng Marawi ipagpapatuloy ang pamamahagi ng food at cash assistance para sa mga bakwit na bumalik sa kanilang mga tahanan. Mula Marawi, Malik Mambuay, may detalye. Radyo Pilipinas Report. Ipinagpapatuloy ngayong araw ang pamamahagi ng food and cash assistance para sa mga bakwit na bumalik sa kanilang mga tahanan sa ilang barangay sa lungsod Princess Beth, thanks for joining. Thank you, Conrado Ladrillo. Easy. Erwin na lang daw pumalik kay Roque. Easy. Si Jojo, easy lang. Si Benhonin, easy. Belecor, Pemil, Jane Ram, Ella Santos, Sabi, baka maaga pa. Malayo pa 2019. Ziram Atienza, Marnie Hap. Butan mo na yung 2019. Ang Hollow Blocks naging pandesal na sa Namigay ng pandesal Ha? Yung Kamuning Bakery sa kanya yun, di ba? Namigay ng pandesal sa media kahapon. So parang kwan siya. Bumaligtad-baligtad. Patay ka dyan. Patay ka. Doon naman tayo sa Iligan Ho, yung TESDA naglaan ng 830,000 pesos para sa assessment trainings ng mga Marawi IDP workers. Si Tandy Macalambon sa ulat. Lina Velgas, Lelasor, Rodama, Emad Ali, Mornena Serbo. Upang magkaroon ng karagdagang kaalaman at kakayanan at magkaroon ng national certification o NCQ. Ito'y ayon kay President Lorenzo Makapili sa kanyang mensahe kahapon sa naganap na patay siya doon. Memorandum of Undertaking signing ng TESDA at ng National Consultants Association of the Philippines incorporated doon sa Central Regional Training Center Iligan. IERD Sabi ni TJ, si Doris na ipalit kay Roque. Naman tayo. Oy, nanahimik si Doris ha, kaibigan ko yun. Tinira na. Resign Roque, double face ka, sabi ni Catherine De Vera, Lynn De La Rosa, Cecilia Castro, Justin Kim, May Gonzales, Mata Gomez. Nako. Dalia Manaka, Weng, pumayat ka na. Malaki pinayat niya ni Weng. Sa damit lang yan. Roque out, Doris in, sabi ni TJ Lacerna. TJ, tirada mo na naman. Sa iba pang mga balita, isang negosyante na may dalang ecstasy arestado. Mula Cagayan de Oro, Cocoy Medina, may ulat. Radyo Pilipinas
Nahuli ng mga Argentina sa Peña, Northern Mindanao ang isang suspect na di umano'y anak ng isang punong barangay dito sa lungsod. Sir Weng, pumayat ka na. Congrats, sabi ni Dalia Manaka. Dalia, thank you. Uy, pare, this week, kikita kami ni Martin. Sabihin ko na yung Adrian Alvarino na Peña na si Martin Rapanango, 30 taong gulang. Wala ba siya isang dito? estudyante Dito ba siya? at nakatira dito sa may Corrales naman. Extension Pero na magkikita lungsod kami ng dahil Cagayan de ninong Oro. ako sa- Nakuha sa posisyon ng suspect Kuha ng ang anak niya. 17 piraso Ah, ng okay. ecstasy timbang na 9.044 grams at may halagang 51,000 peso. Ayon naman kay Agent Ben Calibre ng PDEA na ang suspect ay anak ni punong barangay Didigo, daga barangay 21. Dagdag pa ni Calibre na nakatanggap sila ng impormasyon mula sa PNP na may isang lalaki mula sa Manila na may dalang ipinagbabawal na gamot sa kanyang bag. Paglapag na sinasakyang eroplano ng suspect dito sa may Lagindingan Airport, agad siyang hinuli ng PDEA at nakuha sa kanyang posisyon ang ecstasy na nakalagay sa isang maliit na bote. Ayon naman sa suspect na ang nakuhang droga ay para lamang umano sa kanyang personal consumption, ngunit nakatanggap ang PDEA ng informasyon na ibibigay ito ng suspect sa kanyang mga kaibigan dito sa Cagayan de Oro. Sa ngayon, pansamantalang nakulong ang suspect dito sa Easy, PDEA Yoli, Detention Butol, Cell easy at lang, nakasuhan Brot sa Jack. Tulfo ng Republic Act Si Doris na lang, ipalit, the Explorer. Easy. Yoli, Pinoy. Samantala sa Naga naman, yung mga kinatawan ng Philippine Commission on Women, binisita yung mga pinagmamalaking banner programs na nagbibigay ho proteksyon sa mga kabataan at kababaihan. Si Grace Simando sa kanyang ulat. Gerald Valencian Salon, Alejandro Eledio, Neki Roa, thank you, Sani Canicosa, Iglitz Binza, No Vote 2019 Hari Roque, Cecilia Castro, Aimee Pabrigas, Emad Ali, Tindi Pario, ako ng Vienna, Austria. Sa mga tao. Kaya pala wala kayo sa, walang live share ngayon, nandito pala kayo. Kaya nga kumain sa McDonald's sa Vienna, Austria. Tayuan yung mga Pilipino, tingin to yung mga foreigner, tapos nagtatanong, who is that? Sabi niya sa Pilipino, he's an actor. Kinamayan tuloy ako ng manager ng McDonald's. Ayun, actor. Sabi ko, no, I'm a newscaster. Oh, no wonder. Sabi niya, you have channel here, Australia. Sabi ko, no, through Facebook. Tawa, pati sa London pa, sa airport, sa Heathrow. Di nakapila, pasakay na kami boarding. Punta kayo mo, nagtalikuran lahat ng tao na papasok ako, nagpapicture, bawat kan hinto ako ng hinto. Oo, eh. Normal ang takbo ng buhay ng mga taga-Albay kahit abnormal ang kondisyon ng Bulkang Mayon. Mula Albay, Nancy Mediavillo, may ulat. Sa kabuuan, normal ang takbo ng buhay ng mga taga-Albay kahit nasa abnormal na kondisyon ng Bulkang Mayon. Si Mendoza, Vivit Andalao. Ekonomiyang gawain ng mga mamamayan sa probinsya. Sabi ni Vivit Andalao, mas malala pala si Roque kay Trilling. Easy lang, easy. Kuya Nanding, Sergeant New Hope. Na-excite lang yung mga. Yoli Pinoy, Natividad Autencio, Twinkle Dakuyan. Gayon pa man, mahigpit na nagbabala ang opisyal sa publiko. Andrea Lee. Sa tuktok ng bulkan at rekomendasyong iwasan ang 6-kilometer radius permanent danger zone, lalong-lalo na sa Southeast Quadrant. Nagrekomenda rin sa DAEF, sa Department of Environment and Natural Resources o DNRP ko na huwag mag-issue ng permit to climb sa mga mountain climbers para maiwasan ang panganib. Ay naman kay resident volcanologist Ed Laguarta. Palagi nandiyan ang panganib na maaring itulot ng Bulkang Mayon sa loob ng 6-kilometer radius permanent danger zone. Natividad, Nits Lapus, Fatima Peñalosa, thanks for joining from Jeddah. Juliana Bebechay, Gigi Gandia, hello. RDO Cliff. RDO Cliff Roque yun, hindi Poke. Roque. Eh sabi naman, ikaw talaga.
ang lindol RDO clip ha, mga kalukuhan eh. ang sulfur dioxide emission at kaunting pamamaga ng katawan. Ray Santiago. Pa rin ang status ng Volcang Mayon. Mula sa Albay, Nancy Medellillo, Radyo Pilipinas. Yung Pilipinas ay sinusulong na mapondohan ng China yung 6 pang infrastructure projects. Si PNA correspondent Chris Cresmundo sa kanyang ulat. Sabi ni Andre Lee, parang iiyak si Roque sa press con kanina. Projects na maaaring mapondohan pa ng China. Ayon kay Joseph Capistrano, Naka, mamaya, abangan mo Bro Jack sa PTV yung storya ko. Jaime Pabrigas, Sel Benit, thanks Sel, Nelson Fernandez. Kabilang sa mga infrastructure projects na ito ay mga daan, pantalan at airport. Dagdag ni Capistrano na ipinupagsyona ng gobyerno ang 6 na Easy lang. ng China sa inaasahang susunod na pagbisita. Nagla-live ako sa Abu Dhabi. May nagpa-picture na kapila. Dala-dala ko yung live ko. Sabi naman kami rin. Pagtingin ko, watching from Singapore. Sabi ko nasa Abu Dhabi ho ako. Philippine Center for Agricultural Technology Technical Cooperation Program. Mula Makati City, Chris Cresmundo ng PNA para sa Radyo Pilipinas. At sa iba pa ang mga balita, panunuhol ng 2 SSS executives ibinunyag ni SSS Commissioner Pompey Lavina. May report si Ray Ferrer. Pinaimbestigahan na rin ngayon sa Commissioner Pompey Lavina, Chairman ng Investment Oversight Committee ng Social Security Commission. Ang area ay panunuhol ng 2 sa 4 na SSS executive ay pinapinya una na niyang ipinalam kay SSS President Emmanuel Duo noon pang buwan ng Hulyo ang issue ng suhulan sa SSS. Pagkamat ititinukoy ni Lavinia ang pangalan ng Magandang tanghali po kay Sir Erwin, Kuya Weng, Salome, and Engineer, sabi ni Elsa. Wala si Salome, absent. Roel Santos, ibalik si Abelia, Lorna Mamon, Kirby Chen, watching from Taipei. ECOY Janeo, wag ganon, wag Jaime Pabrigas, Wilbert Andrade, Carm Olinak, Nelia Seisei, Didi Solid, Leza Nelas, Irma Berana, Kayoy Jab, Sam Elmer, ECO yan, Janeo, easy lang. Para sa sariling interes. Ito si Ray Ferrer, Radyo Pilipinas. Yung pagkansela naman ng kontrata ng MRT system sa Buri, kinatigan ng isang kongresista, si Rene Tichanco, sa detalye. Break. Kinatigan ng isang kongresista ang kanselasyon. Ewan mo na. Ng kontrata sa pagbamantili ng Busan Universal Rail Incorporated ng Smart 3. Ayon kay Quezon City Congressman Winston Castelo na bagamat long overdue, ito naman ay makabuti sa mga commuters ng naturang tren. Nilo ni Castelo kailangang isaalang-alang ang kaligtasan at kapakanan ng mga commuters at kailangang mangibabaw ang interes ng mamayan. Naniniwala ang Quezon City Solo na nasa legal na posisyon ang Alam. Sam. May anak si Harry. May asawa. Andrea Lynn, James, Mads, Bonita Rachel. Salamat Rene. Magbabalik pa rin tayo sa iba pa mga balita naman dito pa rin sa Radyo Pilipinas News Nationwide ngayong tanghali. Oras natin alas 12:30 na ho. Radyo Pilipinas News Nationwide. From Dubai, UAE, Roque Bello, Lekiroa, November Dansang, Jelin Laranja, Christine Mendiola, Joby France, Nelly Seisei. Ba't kaya pinalitan ni Pangulo? Oyen Janeo. Bakit? I-off mo mo. Kaabag ng gobyerno sa pagtulong sa bayan.
na kapag kayo ay nagme-menopause bilang mga babae o andropause naman sa mga lalaki ay nagiging mahirap maglabas ng dumi? Dahil kung kayo ay mahihirapan maglabas ng dumi, kayo ay magsasuffer sa hemorrhoid o almoranas. Ang Fiber Health ay natural food supplement na makatutulong mag-colon detox. Meron din itong billions of probiotics na tumutulong na ma-eliminate. Medyo nasobrahan. Kaya nagagalit yung mga tao ngayon na sobrahan. Walang preno. Or, tingin nga na iba, baka na-shock pare dun sa popularity. Hindi, kanina, galit yung emoticon eh. Habang sa PCO na feed, lahat. Hindi man nagkakaganyan dati yan, di ba? Wala na, dalawa nang galit sa kanya. Yung DDS at saka yung kalaban ni Duterte pareho. Patay tayo dyan. November dansang. Hindi namin marinig ang kwentuhan, engineer. Si engineer po yun. Sign language na lang. Classified info yata yan, sabi. Si engineer na sisinyo. Sabi ganun, pare. Mura talaga, grabe. Walang katapusan. Mamaya. Sabi niya, lecturean nyo nga, Sir Erwin, si Harry Roque. Retlo, Sevilla. Venice, Carmelotes. 54,000 na tayo, sir. Nako. Kaya pala ay nakapagbigkas ng si Roque dahil sa Punjisol. Easy boy. Yuhan. November. Resign Pokemon, sabi ni Ardio Clip. Ardio ha, tirada na naman. Unreally. Nila Say. Olga Antonio. Lanza. Daya. By of Air. Si Engineer. Yan. Ang pangalan ng engineer ko, Engineer Melchor. Good afternoon po, Terence Ang. Isama niyo naman kami sa kwentuhan, sabi ni Dalia Manaka. Sa iba pang mga balita, malinaw na kinakailangan maamyendahan ang kasalukuyang anti-hazing law. Ito ang binigyan diin ni Senador Erwin matapos ang ikatlong pagdinig kahapon ng Senate Committee on Public Order and Illegal Drugs sa insidente ng hazing noong 17 na Setyembre na nagresulta sa pagkamatay ng UST freshman law student na si Horacio Atio Castillo. Sa panayam, sinabi ng Senador na maliwanag na kailangang ayusin ang dalawang bagay. Ang una ay ang patungkol sa responsibilidad ng eskwelahan at ang pangalawa ay ang ginagawang pagtatakip o cover-up sa hanay ng mga miyembro ng isang fraternity. Tinukoy rin ni Gatchalian na sa pagdinig, nagkaroon ng pagtuturoan ng Dean ng UST Faculty of Law at ang Student Affairs kung saan parehong naghuhugas kamay at iginigit na walang pananagutan sa insidente. Naniniwala rin ang senador na mahalagang patatagin pa sa batas ang responsibilidad at pananagutan ng eskwelahan. Anya, kailangang mailagay rin sa batas na yaong frat members naroon man o wala sa initiation rights, ngunit nakilahok naman sa cover-up ay dapat ring managot. Palalakasin ng Armed Forces of the Philippines naman ng AFP ang coordinated border patrols kasama yung mga bansang ASEAN. Si Leo Sarne sa kanyang ulat. Sayer Angel Cruz from Saudi Arabia, Ivy Fabregas, Andrea Lee, Leticia Gapoy. Magulo na talaga pa, kahit saan. Sa Middle East naman, yung Crown Prince, pinaghuhuli lahat ng ibang prinsipe. Pina-aresto niya, korupsyon. Tindi. May namatay pa. Oo, pero alam ko saan kinulong. Sa Ritz Hotel. Ritz-Carlton. At ang mahal. Doon nakakulong. Napakamahal ng kwarto ron.
nagtatakda ng joint CPAC. So, doon nakakulong sila, yung mga ibang prinsipe. Prinsipe rin. Hanggang sa kulungan, prinsipe. Prinsipe, biro mo Ritz-Carlton pa naman naka-check-in. May mga dala pang bodyguard yung mga yun. Hotel arrest. Hotel arrest. Hotel arrest. Areas at airspace ng bansa. Mula sa AFC, ito sila yung Sarili para sa Radyo Pilipinas. Sa iba pa ang mga balita, nagpalit ng mga abogado si Mark Anthony Ventura at ang state witness sa hazing ng UST law student na si Horacio Castillo III. Ang mga abogado na ipinalit ni Ventura ay hindi niya kabrad o kasama sa Aegis Juris Fraternity. Narito ang report ni Jojo Ismael. Alaska Marife Antipuesto, hello. Watashiwa Janice, Elcio Blue, Sherin Kabuhat, Jonalyn Lugmao, Mary Masanegra, Krag Ailime, Yonip. Mamaya, interviewin natin si Secretary Roque. Magtanong na kayo kung anong gusto nyo. Pumayag eh. Ikaw pa interview dito mamaya. Isasabihin ko sa kayo, sir, nagalit to yung mga tao. Bakit nyo tinira yung DDS? Ngayon, dalawa ng kalaban nyo. Yung galit kay Pangulo, pati yung mga supporter ni Pangulo. Eh, saan ka na pwesto ngayon? Sabi niya, ang Pangulo lang daw pwede mag-kwansa. Inapoint naman siya doon, so ang Pangulo lang pwede magtanggal sa kanya. Mula sa Senado, Nakikialam para sa Radyo Pilipinas. Nanindigan ho ang Medical Legal Division ng Pambansa Pulisya na namatay si UST Law student Horacio Castillo III dahil sa hazing at hindi sa sakit sa puso. Ay kay Dr. Joseph Palmero ng PNP Medical Legal Division nakasaad ho sa kanilang final autopsy report na namatay si Castillo dahil sa severe blunt traumatic injuries. Anya ito'y dahil na rin sa pambubugbog ng mga miyembro ng Aegis Juris Fraternity. Pagbumitang sinabi ng isa sa mga pangunahing suspect na si John Paul Solano na namatay si Castillo dahil sa iniinggan itong sakit sa puso na enlargement of the heart. Pero ayon kay Palmero, ang igigiit o ginigit ni Solano sa kanyang depensa ay tanging professional anatomic diagnosis lamang dahil enlarged ang puso nito nang ginawa ang otopsiya. Apektado ng pagbaha at pagguho ng lupa ang nasa 47 barangay sa 12 bayan sa lalawigan ng Cagayan. Batay sa datos, umaabot na sa mahigit 28,000 katao ang apektado ng pagbaha. Lubhang naapektuhan ng pagbaha ang 13 barangay sa bayan ng Peña na kinabibilangan ng halos 5,000 pamilya na sinundaan ng bayan ng Bagao. Lubog sa baha ang 2 barangay sa bayan ng Solana kung saan isolated ang sitio Masin, Iraga. Halos 2,000 katao naman ang inilikas ng mga evacuation o sa mga evacuation centers at ang ilan ay tumuloy na sa kanilang mga kaanak. Kaugnay pa rin niya na isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Santa Ana, Cagayan sa Tuguegarao dahil sa malawakang pagbaha at pagguho ng lupa pa. Ay batay mo sa ulat, 16 na barangay sa Santa Ana maliban na sa barangay Kasama, Balangan ang lubog sa tubig baha. Samantala ay nagkaroon ng landslide naman sa mga barangay ng San Vicente, Rapuli at Visitacion, Kapanikilan Road dahil sa patuloy na pagbuhos ng ulan. Natabunan noon inanod ang 7 kabahayan habang 10 bahay naman ang bahagyang napinsala sa sitio Dalupang, barangay San Vicente sa Santa Ana. Patuloy na ang ginagawa clearing operation naman sa mga nabanggit na lugar. Kaugnay niyan, walang pasok sa tagapanon na pamalan sa bayan ng Santa Ana dahil sa malakas na o mataas na level ng tubig sa kalsada. Kanselado naman ang ilang biyahe ngayong araw dahil sa masamang lagay ng panahon sa Cagayan. Batay sa abiso ng Manila International Airport Authority, kanselado na ang flight sa Cebu Pacific na may biyaheng 5J506 Manila to Tuguegarao at 5J507 Tuguegarao to Manila. Suspendido pa rin ngayong araw ang klase sa lahat ng antas sa Cagayan, mapapubliko man at pribadong paaralan. Yan ay dahil sa malawakang pagbaha sa lalawigan bunsod na pag-apaw ng Cagayan River at mga sanga ng ilog. Binahaho ang Tuguegarao at mga mabababang lugar sa Cagayan at Israel dahil sa walang tigil na pagulan sa nakalipas na 3 araw. Ayon sa Kapitolyo, wala rin pasok sa mga nasa graduate, medical at law schools sa Tuguegarao. Manatili naman ang suspensyon hanggang hindi pa binabawi ni Governor Manuel Mamba. Nagkakahalaga ng 300 bilyong piso ang kabuuang 18 business agreements ang nilagdaan ng panahon ng pagbisita ni Pangulong Duterte sa Japan. Ito ang inihayag ni Trade Secretary Ramon Lopez. Tanggapin natin ang report mula kay Josette Olivera. Hampasin daw ng papel ang mukha ni Roque, sabi ni Brotjack.
Ano sabi? Hampasin ng paddle ang mukha ni Roque, sabi ni Brot Jack. Kawawa ka Roque sa DDS. Epic failure si Roque, sabi ni Oyen Janeo. Ha? Ano yun? Ano yun? Paliguan na etcha sa mukha ni Roque, sabi naman isa. Easy lang, easy. Nananangalian pa. Paddle? Ano yan? Miyembro ng frat? Ano yan si Roque? Di ba frat yan? Anong frat kaya yan? Bambuhin yung piluka ni Roque. Easy, bro, Jack. Easy. Piluka ba yun? No comment ako dyan. Wala akong alam dyan. Easy lang. Walang formal na biso sa Beijing ang Department of National Defense tungkol sa pagpapaulat na pagtungo sa pinakamalaking dredging ship ng China sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Si Leo Sarne sa buong ulat. Radyo Pilipinas report. Ay, Edward Buna, meron pa. You failed us, Roque, mga ka-DDS. Kervin Rosario, Johnny Pinoy, namutlang itlog si Roque, Arlene Diaz, Dels Cabardo, Almira Tawakal, tunay na watching from Singapore, Tesgo, Rodi Vilchis, doble cara ka Roque, wrong move Roque, sabi Andrea Lee, fresh na fresh mga idol, sabi. Watching from Kuwait, Maribet, Arlene Diaz, not true hair, sabi ni Arlene Diaz. Ipalit na si Doris the Explorer, sabi ni Brotchak, Bibit Andalahaw. Thank you. Jaime Fabrigas. Easy naman Dalia Manaka. Ano na naman to? Palitan ng bulbul ang pilukan ni Roque. Easy. Sobra naman Dalia Manaka. Ewan ko. Wala akong alam dyan sa mga kalukuhan nyo. Huwag nyo ko isama dyan. Estelita from Las Vegas. Nauna rito nagpahayag ng pagka-alarma ang Kongreso na magtatayo na naman ng artificial island ang China sa West Philippine Sea malapit sa Pag-asa Island gamit ang kanilang bagong dredger. Mula sa AFP, ito si Leo Sarni para sa Radyo Pilipinas. Diskriminasyon tutuldukan na sa panukala ang itinutulak sa Kamara. May report si Mary Ann Bastasa. Radyo Pilipinas report. Sa itinutulong substitute bill sa Kamara na Anti-Racial, Ethnic and Religious Discrimination Act, hindi nakakayaan pa sa Estado ang pag-iras ng anumang diskriminasyon sa relihiyon, lahi, ethnicity, kasarian, gender identity, lingwahe at iba pa. Aprobado ng House Committee on Appropriations ang panukalang ito matapos na maamyendahan ang funding provision kung saan nakasaad na dapat ay pondohan ito sa ilalim ng Commission on Human Rights. Pangunahing pakay ng naturang panukala ang itaguyod ang pagpapahalaga sa dignidad ng sino man sa lipunan, iba man ang kanyang lahi, kulay o relihiyon. Layo din itong isulong ang equality o pagkakapantay-pantay. Kung si Doris ipapalit, mixer ang ibabato sa kanya. Babawal na ang anumang uri ng diskriminasyon sa ilalim ng panukala. Ang mga lalabas nito ay pagmumultahin ng 10,000 Huwag niyo ako usama sa mga kalukuhan niyo. at maaaring pagpapatuloy ng pagkakakulong Nanahimik. Ito si Mary Ann Bastasa para sa Radyo Pilipinas. Nanawagan noon ng suporta naman si Senadora Cynthia Villar para paigtingin ang pagluluwas ng bansa ng organic agri-products. Ang buong ulat mula kay Jojo Ismael. Hindi naman si Doris ang issue rito, si Harry Roque. Mga tirada nyo talaga mga DDS kayo. Ano naman nalaman ni Doris dito? Kung si Roque, sabagay, kung si Roque hollow block, si Doris daw mixer. Anak ng pusit talaga kayo. Tapos kaya gusto nyo marinig yung mga kwentuhan namin ni Weng de la Peña. Anak na. Mabait ang kadidies, sabi ni Miss Magsalay. Pero pag ginago mo, yari ka. Talia manaka. Ang payat na talaga ni Sir Weng, sabi ni Haponesa. Haponesa, thank you.
Pilipinas hindi pa nito natatamit ang layunin. Nanganganid ako sa galit, boss, kay Poke. Kay Roque pala. Ginalit talaga ang mga ka-DDS. Go, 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 Roque. Bon Alcaria. Ang ating organic farms. Sa kabila nito Gigi Gandia. Sarap kulutan nito si Dirty Harry, sabi ni Sheila. Give a chance to Attorney Roque. Wag isasalba ka ni SPO4 at Rappler Roque sa Senado. ng inclusive use ng chemical fertilizers at insecticides ay nakasisira sa panahon kapag bababa sa crop production at nagiging sanhi. Baka nga sinermon na yun ang Pangulo ngayon. Sigurado. May sermon yun. Nag-uulat para sa Radyo Pilipinas. Iikoto tayo sa mga probinsya sa pagbabalik natin dito pa rin sa Radyo Pilipinas News Nationwide Oras. Alas 12:47 na ng tanghali. Sigurado yun pa. Pero mo, kung ka-DDS na nagagalit sa'yo, yun supported Duterte, talaga papagalitan siya. Bawiin niya yung mga sinabi niya. Pero pag spokesperson ka, medyo mahirap bawiin yung mga nasabi mo. Sasabihin mo, yun ang ibig sabihin ng Pangulo. Natural. Di para mabinanatan ng DDS. Kawawa, no? Ano? Parang yung mainstream media nakapagpanalo kay Presidente. Kasi mainstream daw before, siyempre binubulgar yung mga kapalpakan ni Noy. Kaya alam naman ng tao yun. Hindi naman kailangan sabihin ng banyan. Kung ako si Roque, tatalon ako sa Jones Bridge. Totoo. Hatid ni Erwin, Tulfo at Weng de Peña. Sa balitang panlalawigan naman, Pangasinan PNP magpapadala ng higit 200 pulis para sa ASEAN Summit. Mula Dagupan, Sara Kayabyab, may ulat. Radyo Pilipinas report. May higit 200 pulis kasama ang 6 na opisyal ipapadala ng Pangasinan Police Provincial Office bilang augmentation force para sa Pero katatandaan sinabi niya, Juan. sa susunod na linggo. Pero sinabi niya, Particular sa Kalakang Maynila. pero na-mention niya yung inquirer, Inspector Norman ABS, Torres saka ano pa yung sa Rappler, Na. sila mga kwan, yun mga fake news daw talaga. Pero may... Ha? Sabay. Pero mainstream media, ito rin. Para ibulgar yung mga kamalian. Ayan ang mga ayaw marinig ng mga supporter, pare. Pag spokesperson ka, medyo timbang-timbangin mo. Tsaka yung pagsabi ni Mocha na gusto niyang gawing estudyante niya for Juan to... Napakadaming follower ni Mocha. Patay ka. Humingi sa kanya si Mocha lang. Respeto lang. Hinihingi ng mga vlogger. Patay. Patay. Hindi pa bumanat si Mocha sa kanya eh. Si Nieto lang at saka si Juan. Patay. Kaya pala. Sa Ilocos Sur naman, yung provincial government hinikaya to yung mga scholar upang gamitin ng tama yung mga benepisyo para sa kanilang pag-aaral. Si Omar Aquino sa ulat na yan. Radyo Pilipinas report. Inikayat ng provincial government ang mga scholars upang gamitin ng tama ang mga benepisyo para sa kanilang pag-aaral. Ito ay makalipas na ipagkaloob ang kanilang stipend o arawan sa loob ng isang taon. Ang mga natulungan ay mga senior high school ng Ilocos Sur Community College. Sa ceremonial distribution, hiniling ni Vice Governor Jeremiah Singson sa mga estudyante upang bigyang halaga ang kanilang pag-aaral. Sabi niya, isang kayamanan. Dala na rin si Roque. Sana ipagpatuloy ang kanilang Siyempre, pagkatiwala si Roque. Iikot nga daw siya. Yes, Gigi. Kandi ha? Iikot daw siya sa probinsya eh. Bakit? Para daw mas makahalubilo niya yung media. Babatuhin na siya ng mga tao. Iikot pa siya sa probinsya. Mula sa lalawigan ng Ilocos Sur, Omar Aquino, Radyo Pilipinas. Pambato ng Nueva Ecija, wagi sa reyna ng palengke sa Gitnang Luzon sa 2017. Mula Nueva Ecija, Dick Sevilla may report. Radyo Pilipinas report. Wagi ang pambato ng Nueva Ecija na si Rosemary Blasco sa timpalak ng reyna ng palengke ng Gitnang Sabing ganon. 2017. Naiwi ni Blasco Animal ka, Roque. Sabi mo tao rin, tandaan mo yan. Naku, Ning Majim, lumala ito, malamig sa Europe.
ng Sambales. Sir, di na naman namin narinig, sabi ni Weng. Si Engineer Melchor yun. Si Angelita Ocampo ng Nakaw, sabi ni Eugene Laumo. Apat na pwesto si Harry Inilecture niya raw si Mocha Uson, sabi niya. Patay ang ambisyon ni Roque, maging senador. Roel Santos. Spokes Roque, umayos ka, sabi ni Erlinda. Holders na isulong at pataasin pa ang kamalayan ng mga G. Galagate Anja de Leon. ng pagdiriwang ng Consumer Welfare Month na binigyan ng temang Consumer Rights in the Easy. Ayan na naman, easy lang, mga tirada yun naman. Kahapon sa airport, okay pakiramdam. Yun naman hong Barangay Peace and Order and Public Safety Plan ay dapat mabuo ayon yan sa DILG sa Tabuk, yung LGU head si Renzi Roque sa ulat. Last one, Batanes. Barangay Peace and Order and Public Safety sa mga barangay. Iniutos at pinala ng City Interior and Local Government Operations Officer Mediatrix Alino sa ipinatupad na sabi ni Dalia Manaka, binay loyalist yan si Roque. Huwag kami Roque, sabi ni Yoni. Tanda natin mukha ni Roque, sabi ni Lynn Rosa. Huwag magtiwala kay Roque, sabi ni Lourdes Edna. Si Raulo si Roque, kinalaban niya mga DDS, sabi ni Blazy Harmin. Bakit ka naman sikreto usapan niyo dyan, Sir Erwin, sabi ni Sam. Si Melchor yun, at saka si Weng. na mapanatiling maayos ang sitwasyon ng mga barangay at public safety, lalong-lalo na sa paglayo o pagresolba sa illegal na droga. Hindi ka maya sa pagkasenador Roque, sabi ni John. Pati sabi niya yung rally sa EDSA. Angel Cruz. Nice voice ni Sir Erwin. Sa Batanes naman, NFA tiniyak na sapat pa ang supply ng bigas sa Batanes hanggang sa susunod na taon. Mula Batanes, Maisel Estoy, may ulat. Radyo Pilipinas. Sapat pa ang supply ng bigas sa Batanes sa kabila ng magpungit na panahon na nararanasan dahil sa anihan. Huwag tiniyak ng pamunuan ng National Food Authority sa pangunguna ni Provincial Manager Philip Cesar Rumbawa. Ayon sa NFA, base sa kanilang huling Roque gusto maging tutor ni Mocha, sabi ni Ber. Kita sa mata ni HR, Arlene Diaz. Andrea, nakasingot ng winter ice. Easy, Andrea. Bayag ni Roque kulay dilaw. Easy. Roque, nawalan ka ng kredibilidad sa ginawa mo, sabi ni Andrea Jong. Sa ngayon, may average na 94 tons ng bigas na ito mga tao. Ito na, sa Trustwin. Ako muna. Walang dapat ang mga consumers at walang dahilan para magpanik. Wala sa Batanes, ako si Michael Estoy, Radyo Pilipinas. Arestado ng mga otoridad yung number 2 most wanted person sa Lingayen, Pangasinan. Nakilala ang suspect na si Reynaldo Dizon, nahuli sa bayan ng Santa Barbara sa Pangasinan. Napagalaman na naharap po ang suspect sa patong-patong na kasong theft, carnapping at robbery. Sa ngayon na nasa kusadian ho ng mga polis ang suspect. Samantalay, may 300,000 piso ang piyansa na dapat bayaran ng suspect kung nais itong makalaya pansamantala. Sa balitang iba yung dagat naman, naglunsad ang Saudi-led coalition ng 29 na airstrike sa kampo ng mga rebelde sa Sanaa province bilang paghiganti sa pag-atake ng mga ito. Ayon sa ulat, pinaula na ng airstrike ang Al-Sabi'in Square na itinuturing ng kampo ng Yemen rebels kung saan makikita ang isang matandang siyudad na itinuturing na isang UNESCO World Heritage Site. Sa ngayon, pinangangambahan na baka lumala pa ang tensyon sa lugar na posible maging mitya ng isang malaking gera. Radyo Pilipinas News Nationwide. At naritong muli ang ulo ng mga nagbabagang balita. Pangulong Duterte inaasahang magsasagawa ng bilateral talks sa mga lider ng Russia, China at Vietnam pagkatapos dumalo sa APEC Summit sa Vietnam. ASEAN leaders naman nakatagdang lagdaan ng isang kasunduan kaugnay ng karapatang pantao sa isasagawang ASEAN Summit sa susunod na linggo. Armed Forces of the Philippines nanindigan na wala ng leader ang mga terorista strugglers sa Marawi. At MRT Transition Team pansamantalang pangangasiwa naman yung operasyon ng MRT-3. AFP palalakasin pa ang coordinated border patrols kasama ang mga miyembro ng bansa ng ASEAN. Bayan ng Santa Ana sa Cagayan isinailalim sa state of calamity bunsod ng malawakang pagbaha at pagguho ng lupa. At sa bayong dagat, Saudi-led coalition naglunsad ng 29 na airstrike sa kampo ng Yemeni rebels sa Sanaa province. Radyo Pilipinas News Nationwide.
At sa loob ng isang oras na ihatitusahan namin sa inyo ang Radyo Pilipinas News Nationwide. Ngayon ay Martes, November 7 na tayo, 2017. Salamat sa inyong pakikinig at kami po yung mga naging lingkod, Erwin, Tulfo at Weng de la Peña. Maraming salamat. Buenas tardes, Republika ng Pilipinas. Balitang totoo. Pati ni na Erwin Tulfo at Weng de la Peña. Tayo mo muna yung mic natin ko. Nationwide. Ito ang Duterte on duty. Ulat sa ginagawa ng presidente. October 26, Huwebes, pinangunahan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang AFP Change of Command Ceremony at itinalaga si Lieutenant General Ray Leonardo Guerrero bilang bagong AFP Chief of Staff, kapalit ni General Eduardo Anyo. Pinasalamatan ng Pangulo si General Anyo sa mahusay nitong pamumuno sa AFP at agarang pagtugon sa mga sakuna at matagumpay na paglaban sa mga kalaban ng Estado. Dumalo ang Pangulo sa 6th Philippine Professional Summit at nangakong susugpuin ng korupsyon at gagawing mas ligtas at maunlad ang Pilipinas. October 30, Lunes, dumating si Pangulong Duterte sa Japan. Sinaksihan ng Pangulo ang pagpirma ng 18 letter of intent sa pagitan ng ilang opisyal ng gobyerno ng Pilipinas at Japanese businessmen. Hiwalay na nag-courtesy call sa Pangulo sina Special Kamali. Ay magagalit talaga yung mga tao sa kanya. Ha? Binabanatan siya. Lahat na, binabanatan na siya. Sabi thinking, Facebook ko yan eh. Ba't mo papakita naman ako yung Facebook? Personal ko na yan. Upang patatalin pa ang ugnayan ng Pilipinas at Japan. Sabi niya eh. Tatay. Ang pagpirma sa exchange of may mga article na lumalabas na big mistake daw ni Duterte na i-appoint daw yan. Naginanap sa Prime Minister's Office sa Tokyo. Kinagabihan ay nakasalo sa hapunan ni Pangulong Duterte ang Japanese Prime Minister. Bago matapos ang araw ay mainit at sabik na tinanggap ng mga... Bay, nandito ba si Kuan? Si Secmart? Oo, gapon ang meeting eh. Ha? Ang meeting gapon. October 31. Si Kuan, doon. Yung promise niya kay... Ha? Niwang naman ha. Lahat na sa tao nagsabi. Niwang na. Pwede na. Kasya na sa screen. So doon nag-upisa yun, yung kay Kuan, yung kay Mocha Uson. Ano sir, wala, pag may mga press con, siyempre may mga nagtatanong-tanong. Kaya doon nag-upisa yun. Siyempre sir, kumakalat na, daming camera ano sir. Hindi, yung sinabi niyo, mainstream media nakatulong. Tignan ko po sir, double check ko po. Pero sir, ang isa sa nag-spark ng away dyan sir, yung sa value of journalism. With industry leaders in Tokyo. Patay tayo dyan. Tingnan natin sir, sumagot na sa Mocha. Ha? Sumagot na din po si Mocha. Ano sabi ni Mocha? Sir, sino sumuna? Ay, si Roque kaagad, isa lang na natin at yung mga tao galit na galit, nanggigigil. Ano sabi? Sabi ni Mocha, may sariling pag-iisip ang mga DDS. Naku, patay tayo dyan. Yari tayo. News and current affairs. Top stories. Video na nga siya, sir. Sir, pabawas ng sports, music and entertainment. Yan, okay po. Pagtatanggol niya daw pero yung mga Sabi ni Mocha. hindi daw niya matatanggap. Giyero na ito. Third World War. Pareho na sa gobyerno. Live. Walang awat na komentaryo. Pagbabalita at serbisyo publiko. Serbisyo publiko. All in one. Erwin Tulfo. Live. Exclusive sa Radyo Pilipinas. 738 AM. Good day. Ako po si Mayor Duterte. I'd like to invite everybody to watch PTV4 and listen to Radyo ng Pilipinas. Umaapoy na mga balita. Maaanghang na komentaryo. Erwin Tulfo. Live sa Radyo Pilipinas. 738 AM.
Alright, magandang hapon Luzon, Visayas at Mindanao. Araw po ngayon ng Martes, ika-7 ng Nobyembre 2017. Ako po si Erwin Tulfo, ang inyong lingkod. Hanggang alas 2 po ngayong hapon na araw ng Martes. Tako bayan, ha? Pasensya na po kayo na wala ho tayo sa ere for over a week. Tayo ho ay may pinuntahan. Well, ika nga, ha? Pasyal na rin at the same time, trinabaho tayo sa Europa. But anyway, mapapanood po ninyo yung report na yan, exclusive, ha? Inalam ho natin kung big deal ba itong mga European Union parliamentarians, yung mga mambabatas doon, ha? Ngak-ngak ng ngak-ngak, pakialam dito sa ating bayan, lumalabas po, ayaw din po ng mga Europeans na yung kanilang mga mambabatas nakikialam sa problema ng Pilipinas dahil anila marami rin namang problema ang Europa na dapat unahin kaysa makialam itong mga mambabatas ng European Union. Yan po ang ating exclusive report at saka sobra po yung pagmamahal ng mga OFWs natin dyan sa mga kababayan natin sa Europa. Sobra-sobra bayan yung kanilang suporta, hindi ika nga natitinag kahit ano pa ang mangyari dito sa ika nga ating bayan. Yan po, inalam natin, mapapanood po ninyo yan live mamaya po sa PTV4 News, exclusive po yan. At the same time, bayan, nako, ito ho, may problema ho ngayon pala dito. Diyos ko po, pagbalik kagabi pa ho, inuulan na ho ng batikos itong si spokesperson na si Secretary Roque. Ang mas malungkot at masaklap, nagtataka po ako kahapon ng madaling araw sa airport, sa Abu Dhabi, nakikita ako na galit na galit yung mga tao kay Roque at hindi ko maintindihan kung bakit. And finally, ngayong umaga ko nilang po naintindihan kung bakit nagagalit po yung mga kababayan natin kay Secretary Roque. Alright? Medyo may mga nasabi ho siya doon na hindi po nagustuhan ng mga kababayan natin. Ano po? At yan na nga ho, mamaya ay kukunin natin ang panig sa Secretary Roque at pagpapaliwanagin ho natin siya. Ano ba talaga ang ibig sabihin? Kasi may mga naririnig ho tayo. Kayo rin ho siguro, narinig nyo mismo. Ano po, napanood ho ninyo yung mga komento niya, statement. Ako, hindi ko naman ho narinig. Kaya nga ho, paulit ho natin sa kanya, tatanungin ho natin sa kanya, ano ba talaga ang ibig sabihin ng mga komento niya na tuturuan yung mga ka-DDS daw ng tamang journalism, na may mga sinabi rin daw siya na itong mainstream media raw, yung mga dyaryo, telebisyon at radyo, nakapagpanalo kay Duterte, medyo ikinasasama ng loob po ng mga ka-DDS, ika nga. Mamaya ho, papahingan natin ng paliwanag si Secretary Roque kung ano ba ang ibig niyang sabihin, at marami hong nagagalit ngayon. Sa halip na ika nga, magustuhan ng mga taong bayan, lalo na po itong mga supporters ni Pangulong Duterte, nagagalit po sa tagapagsalita ng Pangulo, which is ika nga hindi po normal. Dapat po kung tagapagsalita ka ng Pangulo ay dapat suportado ka at mamahalin ka ng mga supporters ng Pangulo. Pero in this case, medyo kakaiba itong nangyayari ngayon at sumagot na rin pala si Asec Mocha Uson. At anong sagot ni Asec Mocha Uson? Hindi daw niya hahayaang apihin. Ang sabi po ni Asec Mocha Uson, hindi niya raw hahayaang apihin ang mga ka-DDS. Okay, dahil sinabi po ni Secretary Roque at tagapagsalita ng Malacanang na tuturuan niya ng tamang journalism ang mga ka-DDS. Anyway, yan po isa sa pag-uusapan ho natin. And of course, pag-uusapan din ho natin mamaya bayan yung tungkol yung lakad natin sa Europe. Tayo ay napasyal ho dyan sa Vienna, Austria, gayon din po sa Hungary, sa Budapest, Slovakia, napadpad din ho tayo doon, Czechoslovakia, at sa London. Iisa lang po. Lahat po ng mga bansang ito ay kasapi ng European Union. At nagtanong-tanong ho tayo doon
ng mga foreigner at mga Pilipino na rin. Pinagtatanungan ho natin doon, iisa po ang sigaw nila. Yung mga Pinoy, dapat daw wag nilang pansinin ni Pangulo itong mga European Union members na ito. Yung maging yung mga European ho, sinasabi dapat daw hindi nakikialam yung kanilang mga mambabatas sa problema ng ibang bansa dahil maraming problema ang ating bayan, kanilang bayan, na dapat pagtuunan ng pansin muna ng kanilang mga mambabatas. Yan po yung sinasabi. And syempre mamaya, meron din ho tayong ika nga ay itanong mo sa eksperto. Okay, ladies and gentlemen, oras po natin 1:06 in the afternoon. Nasa linya na po ng ating telepono bayan si Secretary Harry Roque. Paki-charge nga ito. Magandang hapon po, Secretary Harry Roque, sir. Magandang hapon, Erwin, at sa mga taginig. Magandang hapon po. Sir, una po sa lahat, pasensya na, wala po kasi ako nung kayo ma-appoint bilang tagapagsalita. Ako nasa iba yung dagat, nasa abroad, may ginagawa pong istorya. But anyway, una po sa lahat, sir, congratulations Secretary Roque. Maraming salamat, kaibigan. No? Pero at the same sir, nako, mukhang medyo nagulantang ako na Jesus Maria Josep, mukhang kayo po ay very famous ngayon, pero mukhang nagagalit ho yata yung ilang mga kababayan natin dahil may mga pahayag daw ho kayo na did not sit well, lalo na po ito sa mga DDS, ito mga diehard Duterte supporters, Mr. Secretary. Well, Erwin, ang utos sa akin ng Presidente, dalawa lang, no? Do what is right for the country and say the truth. Huwag magsisinungaling. Opo. Nung aking diniklara po na ako po ay naninindigan sa karapatan ng malayang pamamahayag. No? Iyan naman po isang ayon sa Constitution, sa ayon sa batas karapatang pantao. Isa ko po si Presidente dyan, na isang abogado at isang piskal, no? Na respetuhin ang kalayaan ng mga mamamahayag. Kaya nga po sa dami ng mga patikos na tinatanggap ng Presidente sa media, wala naman siyang kinukulong kahit isa, no? Dahil naniniwala siya na sa pamamagitan ng isang malayang merkado ng ideya, nalalaman naman ng taong bayan kung ano ang katotohanan. Importante sa atin yung mga supporters ni Presidente kasi sila naman ang nagtukulok kay Presidente sa kapangyarihan. No? Pero ang konteksto ng hindi namin pagkakaintindihan is parang hindi sila approve doon sa suporta na binibigay ko sa ating media at yung paninindigan ko, no, na well, bagamat ako nagsabi na magtatapon ng hollow block sa mga kritiko na wala namang saysay ang pagpapato ng bato sa ating Presidente, no? Ang ibig sabihin ko ay, suportado ko ng Presidente, hindi lang ako trapagsalita, depensahan ko na gusto si Presidente, no? Pero yun na nga, no, parang nagkaroon ng hindi kaintindihan at merong biro lang naman, no? Biro lang na sinabi na may isang periodista na dapat sampulan ng hollow blocks, no? At ako naman yung nabahala. Nabahala naman talaga ako na baka naman yung ilang mga kasama natin ay hindi maisip na nagbibiro lang naman yung ating kasama, no? At baka gawing literal. So sa akin, mas mabuti na nagsabi ako, nakikiusap ako, hayaan na natin yung media na yan at hayaan natin yung babaeng periodista pa man din, no? Huwag nating tapunan na hollow blocks, no? So dyan ang naging simula po niyan. Hindi ata naging malinaw naman na ang paninindigan natin sa malayang pananalita hindi lang para sa mainstream media, kundi na rin sa mga vloggers, no? So lahat po yan, tama si Asec Mocha, kinakailangan mutual respect, no? At yan po ang hinihingi natin sa lahat ngayon, mutual respect. Alright. Pero Secretary, mukhang hindi masyado nag-react ang mga kababayan natin, lalo na po yung mga DDS supporters po ni Pangulong Duterte sa issue ng about the hollow blocks. Nag-react po sila nung sinabi ho ninyo na tuturuan ninyo si Asec Uson ng tamang journalist, pati ang mga the entire DDS. What do you mean by that, Secretary? Okay, hindi ko po sinabi na tuturuan ko siya on freedom on right journalism. Kundi, sabi ko, ipapaliwanag ko importansya na isang malayang pamamahayag. At ang sabi ko nga, sa katunayan, kaya naman tayo nanalo sa eleksyon, no? Dahil yung media rin dati, isinapubliko yung mga kapalpakan ng nakalipas na administrasyon. At ang sinabi ko pa nga dyan, yung teka-teka policy ng administrasyon at saka yung pork barrel scam, no? Yung pork barrel scam kasi talagang isang mamamahayag yan sa isang periodiko ang nagsiwalat yan sa publiko, no? So yun yung sinabi ko na papalalahanan natin si Asec Mocha Uson at lahat ng ating mga vloggers ang importansya
ng malayang pamamahayag. At siyempre, kasama rin sila dyan. Meron silang kalayaan ng malayang pananalita sa internet. Pero importante rin naman na i-emphasize na hindi lang naman yung kalayaan. Meron ding mga responsibilidad. At talaga namang mula ako nung pumasok sa katungkulan nito, no, isa talaga sa rekomendasyon sa loob mismo ng PCOO ay na bigyan ng guidance ang mga vloggers natin pagdating doon sa fact-checking. No? So, itaas ang antas ng kanilang kakayahan pagdating doon sa fact-checking dahil yan naman yung rinireklamo ng iba kapag walang fact-checking, nagkakaroon daw ng fake news. No? Pero, inuulit ko po, wala tayong intensyon na patikusin ng ating mga supporters. Bakit naman aawain ng sarili ko supporters? Kailangan ko ng suporta nila, no? Dahil ngayon pa lang, pinapato na tayo ng mga dilawan. Okay. Sir, parang ang gusto po kasi nito mga DDS po ito, mga supporters po ni Pangulong Duterte, they need an apology from you. Basing on what they're sending me through Facebook right now. Ito nga po, puro angry bird ho itong lumalabas sa Facebook ko, talaga galit na galit. We hate you. Ito po yung mga reaksyon nila. Liar ka, Secretary Roque, we hate you. Hindi yan ang sinabi mo nung isang araw. Mag-resign ka na lang. Biro pala. Sana biro din ang pag-appoint sa'yo ni Pangulong Duterte. All this kind of reactions. Parang, kanina pa po, they're saying we want an apology from Secretary Harry Roque. Sabi po dito, Sec. Naku, ewan ko po kung anong ating hihinging paumanhin. Pero kung meron man, sige po, humihingi tayo ng paumanhin. Pero patuloy pa rin po tayo naman nagsasalita na importante ang karapatan ng malayang pamamahayag at pananalita ng lahat. Alright. Moving on, Secretary, ano po, your reaction please, sir, dito sa SWS latest survey na 67% of Filipinos satisfied with the President, pero they expect less now from him na matutupad niya yung mga pinangako niya. What can you say about this, Mr. Secretary? Unang-una, normal naman po yan. Lahat naman administrasyon talaga at darating ang punto, lalo na matapos ang isang taon, na isipin ng taong bayan, yung mga pangako, mukhang hindi lahat talaga matutupad. Pero pagdating naman kay Presidente, konti lang naman ang pinangako ni Presidente. Number 1, labanan yung droga. Number 2, labanan ng korupsyon at katiwalian sa gobyerno. No? Anong ba naman nahahanapin sa atin sa Presidente ito? No? Tahimik ang ating mga komunidad. Napakataas ang presyo ng shabu dahil kakaunti na lang ang supply sa merkado. No? At lahat ng tao, kahit sino makausap ko, ay maligaya dahil tahimik na ang kanilang mga komunidad. No? So walang kaduda-duda na nakadeliver si Presidente dun sa kanyang pinangako na susupili ng problema ng droga. Pagdating naman sa korupsyon, wala na ibang Presidente na nagsisante ng mga talaga namang pinagkatiwalaan ng mga tao sa kampanya. No? Sinisante niya yung kanyang sariling spokesperson ng eleksyon, yung namumuno ng Mayor Rudy Roa Duterte Movement for President dahil meron lang perception na nagkaroon ng korupsyon. Hindi pa nga napatunayan, tinanggal na ni Presidente. At kahapon nga, matapos tayo manumpa, ang talagang marching order niya, zero tolerance to corruption. So, yan din po ang kanyang pinangako ng eleksyon. No? So, sa akin po, malinaw. Bagamat sinasabi na maraming naniniwala na hindi matutupad ang pangako, sa akin po, kaunti lang yan. At yung pagdating naman sa laban sa droga at laban sa korupsyon, malinaw na malinaw po, tupad ang ating Pangulo sa kanyang mga pangako. Alright, sir. Panghuli na lamang po na reaction po. Yung mga Europeans, I was in Europe last week, Mr. Secretary, and to investigate kung ano po. Ang reaction po ng Europeans, yung pakikialam ng mga lawmakers nila sa Pangulo natin, sa affairs natin, mukhang hindi rin po nagugustuhan ng mga Europeans dahil nila, marami din naman daw problema ngayon ng EU, particularly itong Brexit na ito, what will they going to do? Dahil number 1 po na ika nga in terms of economy ang Great Britain kakalas na sa EU. Number 2 yung terrorism. Number 3 economy na dapat daw pagtuunan ng pansin kaysa yung mga problema natin sa ating bayan. Ano pong masasabi nyo rito? That the Europeans themselves are angry na yung some of their lawmakers are interfering with our internal affairs, Mr. Secretary. Tama po yan, no? Talaga pong merong prinsipyo na lahat ng bansa sa daigdig ay pantay-pantay. At dahil sila ay pantay-pantay, hindi dapat naghihimasok, no, sa mga domestic matters yung mga ibang bansa. At tingin ko po malinaw na pagkapat mga mambabatas lang yung nagsalita at wala namang otoridad na magsalita sa ngalan ng kanilang mga estado, ay nagnanais yung ilang mga miyembro ng Parlamento ng Europe na maghimasok sa ating problema, no? Sa akin po, kaya naman tayo meron tinatawag na international law para maiwasan yung mga sigalot sa mga pangangialam at
meron pong cardinal na prinsipyo nga sa national relations, international law, para magkaroon ng kapayapaan, dapat hindi naghihimasok doon sa mga problemang internal ng iba't ibang bansa. At tama rin po yung sinabi ninyo, no? Napakadami ng problema ng EU, tutukan na lang nilang problema doon at hayaan nilang tutukan natin ang mga problema dito sa Pilipinas. Alright, sir. Panghuli na lamang, Sec, meron lang po akong, I just want you to react po dito sa bagong pahayag lamang po ni Secretary, ni Asec Uso na sinasabi, I think pertaining to my statement regarding to spokesperson Attorney Harry Roque. Ako po ay hiningan kanina ng statement ng mga DDS, etc. Tapos sabi niya doon ay yan ang hindi ko po matanggap. Matalino po ang mga DDS, kaya nga nagising na sa katotohanan at hindi sila bumoto ng trapo at politiko nitong nakaraang eleksyon, sir. Naniniwala po tayo, no? Tamang sinasabi ni Mocha Uson, wala po kami pinag-aaway rin ni Mocha Uson. Tingin ko po kay Mocha ay isang matalik na kaibigan at nung nanawagan siya ng mutual respect sa panig ng mga vloggers at sa mainstream media, kaisa ko po siya sa panawagan niya. Well, Mr. Secretary, maraming salamat po for your time with us this afternoon. Good luck po sa inyo at mabuhay po kayo, Mr. Secretary. Maraming salamat, Erwin, at kailangan ko suporta ninyo at inyong panalangin. Thank you po. Si Secretary Harry Roque Bayan, yun nga lang, sana nakikita ni Secretary Roque itong, Diyos ko, tumatakbo dito sa Facebook o screen. Puro galit to ito, namumula, wala malang nakangiti, wala malang thumbs up, puro galit, puro mura. Sus Mariosep, kung makita lang Secretary Roque ito, isa kang trapo, Roque. Jesus, Diyos ko po, nakita mo naman yan. Mga DDS, bantayan natin itong si Roque, si Harry Poke. Roque, Chelin, ibalik si Abelia. Huyo, trapo ka, sabi. Hanggat hindi ka, lost na agad karir ni Roque. Naku, Diyos ko po, hindi namin kailangan ng apologies niya. Gising na gising kayo, umalis ka na dyan, trapo. Anyway, bayan, yan po yung mga reaksyon ng mga kababayan ho natin. Talagang nagagalit po dito kay Secretary Roque, pero narinig nyo naman pero sabi itong ilan, hindi ganoon daw pagkasabi ni Secretary Roque. Medyo naiba na raw. But anyway, kayo na ho bayan na maghusga, kung titutuusin naman yan po ay kinuha ng Pangulo. Siguro sana mabasa nga lang ng Pangulo ito mga sinasabi niyo. I'm sure mababasa niyo. Kung kayo ay follower ni Asec Uson, I'm sure makakarating kay Pangulo itong mga hinaing ho ninyo, itong mga samaho ninyo ng loob. Anyway, oras natin bayan sa buong kapuluan, 1:19 in the afternoon. Sa ating pong pagbabalik pumayag po si Asec Uson na makakausap po natin dito. Huwag po kayong bibitiw. Magbabalik po kagad ang Erwin Tulfo live. Diabetic ka ba or may high blood pressure? O di kaya may tigil ito, puro galit na itong mga tao. Ito, medyo nakangiti na. Nakangiti na itong mga ito. Pag darasal ka talaga namin, matanggal ka dyan, buwisit. Sabi niya, kailangan ko ang panalangin nyo. Pag darasal ka talaga namin, matanggal ka dyan, buwisit. Easy, boys. Easy, wag ganon. Ano ba nangyari dyan? Ano ba nangyari? Jesus Mariosep. Layas ka na, sabi ni Dalia Manaka. Epal Roque, sabi ni Ber. Ronald Flores. Isang linggong pag-ibig. Resign, Harry Roque. Jane, pabayaan mo na lang ang Rappler. Arlene Diaz Balimbing. Huwag na kalabanin mga ka-DDS. Poke mo, Roque, sabi ni Don. Vilma Singbal. He's a liar, sabi ni Sheila. Buisit ka, Roque, sabi ni Abu. Panoorin niya, sinabi niya sa interview sa kanya. Astig. Go. Mocho ba ito? Mukha. Yoni Pinoy, maraming salamat Sir Erwin. Sinabi mo sa Peking spokesperson ang boses namin. O yan nangyari dyan, ba't tatabunin yung pagmumukha natin dyan? Kung pakiramdam at control na ang... ito na bayan, si Asec Uson.
Aba, hanapin ang the original Triple H. Awarded as the most trusted consumers brand by 37 People's Choice Awards. Triple H Ashitaba. Be healthy. Stay happy. Live longer. 10 pesos lang per capsule. Ang SRP. Triple H Ashitaba Herbal Capsule. Mapipili sa record draw. Sa lahat ng butika, nationwide. Pili na. Good day. Ako po si Mayor Duterte. I'd like to invite everybody to watch PTV4 and listen to Radyo ng Pilipinas. Alright, dire-diretso tayo bayan. Oras po natin. 1:21 na po ng hapon, araw po ng Martes, ikapito ng Nobyembre 2017. And as promised, bayan, nasa linya na po ng aming telepono. Walang iba kundi ang ito po artista, mananayaw. Ngayon ho miyembro na ng gabinete. Why? Kasi po mahal po ng taong bayan. Nasa linya po si Asec Mocha Uson ng Asec for Social Media ng Presidential Communications Operations Office. Asec Uson, magandang hapon po. Magandang hapon po, Sir Erwin, at sa ating mga listeners. Good afternoon po. Alam mo man, pag naririnig kong boss mo, kahit na problemado ako at nabubwisit ako, parang gumagaan ang aking kalooban pag naririnig ng pati ng taong bayan, yung boses mo. Ay nako po, ganun din po sa akin pag naririnig ko po ang tinig ninyo. Talagang nai-inspire din po ako na makipaglaban para sa ating sinang bayan. Alright, ma'am, ito, diretsuhin ko na po. Si Secretary Harry Roque, kausap ko ho at mukhang iba na ho na yung tono niya ngayon. Hindi na raw sinabi yung ganito ganon at hindi yung sinabi yung turuan niya ang mga DDS. Pero kayo ho, ma'am, ano po ang reaction nyo rito? I saw your reaction earlier, ma'am, na binigay po sa amin ng staff namin. Pero kayo, anong reaction nyo rito? Did he really mean, talaga bang yun ang ibig niya sabihin or iba ang ibig? Kasi may mga, di ho ba, ma'am, meron tayo minsan, nagsasalita tayo, tinatanong tayo, sinasabi natin, pero hindi yun ang ibig sabihin natin. Pero yung nakikinig po, iba yung pagkaintindi on what we are saying because mukhang mali yung sinasabi natin, Asek. Opo. Actually po, Sir Erwin, unang-unang po sa lahat, ay gusto ko lang pong linawin na hindi, yung sa amin po mga vloggers, ay hindi naman po namin inaatake ang pangkalahatang media. Ilan po talaga dyan ay mga basura tulad po ng Rappler, ang Inquirer at ABS-CBN. At hindi ko po inaatake yung kanilang pagkatao, kundi po yung mga pinalalabas nilang fake news. At pangalawa lang po, linawin ko lang din po kay Spokes Harry Roque na mga DDS po ay hindi tulad ng mga dilawang troll na nababayaran para lang mambash at manggulo sa social media. Ang mga supporters po ni Tatay Digong sa social media, mga DDS, meron pong sariling pag-iisip. Kaya siguro po mas maganda, i-remind na lang po natin na si Spokes Harry ay yung media po ang turuan nilang respetuhin po yung opinion ng mga netizens po. Okay din daw siya, ma'am, yung reaction ninyo na pwede siyang mag-tutor sa inyo. Yun na lang po ang komento ko, sir. Natawa na lang kayo komento nyo talaga naman. Anyway, ma'am, moving forward, hingin ko lang yung reaksyon, anong tingin nyo rito. 67% ng mga Pinoy nagsasabing satisfied pa rin sila kay Pangulong Duterte, pero hindi na nila inaasahang magagampanan o matutupad ng Pangulo ang mga naipangako niya lahat ng naipangako niya nung eleksyon. Ano pong reaksyon niyo rito, Ma'am Uson? Siguro po kanya-kanyang opinion po 'yan. Alright. At nakasama po tayo sa mga lakad ni Pangulong Duterte at ang masasabi ko po ay he's doing more than what he is required to do. Kaya po opinion po nila 'yon, pero ang Pangulong Duterte at ang kanyang administrasyon ay ginagawa ang lahat po para po mapaganda pa po ang bayan natin. Kaya po sunod-sunod po yung kanyang pakikipag-meeting sa mga world leaders at ito nga po recently yung sa Japan.
malaking tulong po yung nakuha natin doon. And in fact po, bago matapos ang termino ni Pangulong Duterte, magkakaroon po tayo ng subway station na ngayon lang po mangyayari sa administrasyon niya. Kaya po, ginagawa pong lahat ni Pangulong Duterte na magawa po lahat ng kanyang pangako po. At saka ito lang administrasyon na ito yata, Ma'am Mocha, na nasingil yung mga oligarchs, yung mga mayayamang negosyante na may mga utang sa gobyerno. Itong administrasyon lamang na ito ang may tapang at lakas na loob na singilin yung mga mga tycoon, mga bilyonaryo sa ating bayan ng kanilang mga utang. Totoo po yan. At yun nga po yung nangyayari dahil po may tiwala po sila sa administrasyon ngayon. Kaya po napakaganda pong balita po yan. Ma'am, panghuli na lamang, kung bibigyan po kayo ng opportunity na makausap o pag-usapin kayo na, I don't know, by Secretary Martin, and kasi kayo naman nasa isang tanggapan lamang, pareho po ang trabaho ninyo ni Harry Roque bilang tagapagsalita siya, ikaw naman on social media, ano pong pwede niyong sabihin sa kanya kaya, ma'am? Kung kayo naman bigyan ng pagkakataon na to say something about him, ma'am. Katulad lang din po nung sinabi ko sa post ko, na ang maganda ay maging fair din po siya, maging fair po siya na i-call out po yung media, yung mainstream media, na inaatake yung mga supporters ni Pangulong Duterte. Dahil po, ang mga citizens po, ang netizens, may karapatan sila sa kanilang opinyon at may sariling pag-iisip po yan. Kaya po, sana po ay maging balanse din po siya na wag po yung mainstream media ang kanyang inaangat. Alright, panghuli na lamang, ma'am. Pasensya na, nagsinungaling ako sa kanina, pero yung reaction niyo naman po sa ongoing at patuloy yung mga bashers ninyo, alam naman natin kung sino yung paulit-ulit na lamang. Ano ho ang mensahe niyo naman sa kanila, ma'am? Kalayaan po nila yan. Ipagpatuloy po nila yan. I-enjoy nila ang kanilang freedom of expression. Dahil demokrasya tayo, hindi naman tayo diktadorya. Pangalawa po, nakafocus po tayo dun sa mga tao po na patuloy na umaasa na sila ay marinig sa social media. Yung ating mga OFWs po, sila po ang ating pinagsisilbihan at yung mga ordinaryong mamamayang Pilipino na umaasa po na makarating yung kanilang hinaing kay Pangulong Duterte. So doon po tayo nakafocus sa mga tao po na mga nakakailangan po ng tulong. Asec Mocha Uson, I am praying for your success, ma'am. Itong trabaho mo na magampanan mo ng mas matiwasay pa at mas lalo pang lumago po ang mga supporters na Pangulong Duterte because po sa tulong ninyo. Maraming salamat, Asec Mocha Uson. Mabuhay po kayo, ma'am. Thank you, Sir Erwin. Mabuhay po kayo. Si Asec Mocha Uson po ng PCOO Bayan. Oras po natin 1:28 na. Make that 1:29 ng hapon. Araw po ng Martes, ikapito ng Nobyembre 2017. Sa aming pong pagbabalik, tanungin po natin ng ilan po mga political analysts, ano po ang impact kaya nito, mga away-away sa loob po ng hindi pagkakaunawaan o pagkakasablay ng ilang mga opisyal ng gobyerno natin sa kanilang mga pahayag na hindi nagugustuhan ng taong bayan o ng supporters ng Pangulo. Ano ang impact nito? Pag-uusapan ho natin yan sa aming pagbabalik. Patay mo muna. 231 for the Easy to Lotto at tatlong numero naman from 0 to 9 para sa Sweatres Lotto. Exciting ang prizes na mapapanalunan nyo. Huwag na magpatumpik-tumpik pa. Sugod na sa Lotto outlets at araw-araw. Let's play Lotto! PCSO games can be played by those who are 18 years old and above. Alam niyo ho ba na kapag kayo ay nagme-menopause bilang mga babae o andropause naman sa mga lalaki ay nagiging mahirap maglabas ng dumi? Dahil kung kayo ay mahihirapan maglabas ng dumi, kayo suffer. Tingko dun sa ang lamig na, Diyos ko po, lalo na ako sinipon. Sobrang lamig, sir. Nag-ielo talaga. Hindi naman, pare, 1 degree. Wow! Pero sir, ang fresh nyo. Nagsasalita kayo, nagbubunga ang may usok.
0909-383-8555. Ulitin ko, 0909-383-8555. Mabibili ang fiber help sa Mercury Drug Stores, Watson's, Rose Pharmacy, and Southstar Drug. Mahalagang paalala po, ang fiber help ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Lahat kami patungo siya na kami maano. Tinumbo siya ng apat. Panalo pa ako. We're about sharing hopes and missions and nurturing one another. We reveal partnerships in the spirit of cooperation as keys to success. We believe in the Philippines' aspirations of triumph. We believe in you. Whatever your dream, wherever your goal. We are here to help you grow. This is our mission, and this is our promise to you. Let Landbank help you grow. Log on to www.landbank.com to know more. Landbank is a proud member of PBIC and BancNet, regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Nandito na sa Pilipinas ang the original Multi-awarded Triple H Ashitaba Food Supplement. Ako si Imelda Abitona, isang businesswoman. May experience, like tumaas ang blood pressure ko. Dalas, hindi ako makatulog, minsan ako. Pero effective. Anong reach na natin ko? Reach natin, sir. Refresh ko na. Triple H as Ipabang Capsule, normalize na ang blood pressure ko. Sablay siya ni Roque din siya. Sablay na siya. Siguro tatawagin ni Presidente yan. Oo. Sir, 131,000. 132. Sabihan siya sigurado, may magsasabi sa kanya na, oy, huwag mong tirahin yung mga yan. Diyan yung support base natin. Kung bakit mataas ang ano niya. Oo nga eh. Class rating niya dahil sa mga yan. Chillax ka lang. Alright bayan, dire-diretso tayo sa ating programang Erwin Tulfo Live. Oras po natin 1:32 in the afternoon doon sa ginagawang orasan ng kanilang mga radyo. 1:33 na po. Araw po ng Martes, ikapito ng Nobyembre 2017. Nasa linya ng telepono si Professor Ranjit Rai, political analyst po siya. Magandang hapon, Professor Rai. Magandang hapon, Idol, at lahat na nakikinig. Sir, reaction lamang. Nako, ito yung mga kababayan natin, nagagalit ngayon dito kay Secretary Harry Roque. Mukhang it did not sit well sa kanilang panlasa, kanilang pandinig, yung mga statements ni Secretary Harry Roque about DDS, about teaching journalism sa mga bloggers, Mocha Uson, about yung mainstream media, kahit paano nakatulong sa pagkapanalo ni Presidente, something like that. That's how they understood Professor Rai. Ano po reaction ninyo dito, sir? You know, alam mo, Harry Roque is a very intelligent lawyer, and he was also a colleague in the UP. He was a professor at the UP College of Law, and his intent was to. I think it is hard if he meant well. No, he's trying to set the tone as the new presidential spokesperson, and he's expressing his own opinion on issues and trying to help clarify the message of the president. Of course, people will disagree, and that's healthy in a democracy that people disagree. And just because he's spokesperson, he doesn't have to be the spokesperson of all the Duterte supporters. He has to be the spokesperson of the government, of the president, and his own plans and pero programs Prof, for the people. let me cut you there. Yeah. Hindi po nila nagustuhan yung panlasa ng mga, alam naman ho natin yung supporters sa Duterte, very what do you call this, masyado silang talagang surrounding the president. They don't want to hear anything, lalo na pag binanatan mo. Merong grupo po sila so when you make comments about them, they don't like that, Prof. Yeah. Sana, what they're saying, sana pomreno-preno, inanalyze daw muna ni Secretary Roque yung mga sasabihin niya before making such comments.
He's new to the job, and he also is new to the, part of his job is also trying to consolidate the constituency of the president. And all of these, lahat itong mga negative reactions sa kanya, talagang maganda yan para sa kanya, para matutunan niya yung makita niya rin yung sentiment at saka perspective ng mga talagang passionate supporters ng presidente. Right, that's the right word, passionate. Kung nagkamali siya, I don't think nagkamali siya, pero kung yung opinion niya taliwas, yun ay feedback na yan. And I'm sure, knowing him, he will adjust. And I think that it's important also for everyone to give him a little leeway, no? Kasi bago pa lang siya, and people will have to expect that sometimes hindi kaya, Professor, yung looking at things. Hindi kaya, Professor, yung kanyang idea hindi mabenta sa masa? I mean, alam naman ho natin yung supporters si Pangulong Duterte talagang masang-masa. We're talking about CDE hanggang F, may G pa, G siguro. Baka yung sa kanya being an intellectual person, like you're saying na professor po siya, and you respect his intelligence, pero baka hindi mag-grasp nung grassroots yung mga nasa baba at ang nakakaintindi lang sa middle class pataas. What do you think? Yeah, I think so. The messaging, he was placed there really to strengthen a particular line of messaging, to set the tone, to re-emphasize a particular set of messages coming from Malacanang. And maybe in the attempt to do that, baka hindi naging masyadong clear yung statements niya to the strong grassroots constituency of the president. And kailangan siguro, yan ay feedback. Bagong pala sa trabaho, yan, I think positive feedback yan. Kasi at one level, he's there to clarify the message to the president. At another level, he's also there to promote the objective of the president, which is to consolidate his base and his constituency. Kailangan ni president kasi yung movement na yan para sa reforma. Hindi lang talaga unsad ang reforma. Kung hindi tayo mag-move forward kung wala yung tao behind the president, and that movement is very important. And siguro yung goal ni Sec Harry is to try to in his own way, try to make sense of where that movement has to go now. Kailangan talaga matulungan si presidente hindi niya kaya mag-isa kailangan talaga may movement behind him. Yung movement na yun ang tumulong sa kanyang eleksyon. It still seems to be a viable movement. Pero sir, ang tanong natin, basing po sa mga reactions sa mga kababayan natin, lalo po itong mga DDS, itong Duterte supporters, sir, parang negative po talaga. Do you think, hopefully, na Secretary Roque will learn his lesson from this? He will listen and learn to calibrate his statements. And I mean, he's also a very passionate person. He's also very fiery. Fiery na si Presidente, fiery pa si spokesperson. It can be a very productive combination, by the way, sir, kasi intellectual naman sila in some sense, no? Lalo si Harry is very good with re-emphasizing messaging ng president. So siguro kailangan calibrate na ng konti. I don't think he means bad. I think he means well. And what he wants is for the movement to be more focused towards the particular programs of government. Kasi kailangan talaga ng tao behind. Hindi lang pwedeng kagaya ng election, passion lang tayo. Kailangan talaga magtrabaho na ngayon. May naglabas ng bagong survey ng SWS. Importanteng pakinggan din yan. Kasi nga, magandang hapon po. Si Professor Ranjit Ray po ng University of the Philippines, siya po ay political analyst. Yun po ang kanyang opinion. Pero what the professor is saying, bayan, ay sana nga raw ay may natutunan na leksyon dito si Secretary Harry Roque dahil ilang araw po lamang po siya sa pwesto. Pero ang sabi nga ho ng ilan, sana nagpreno-preno muna at isip-isip daw muna ang kalihim bago bumitiw ng mga salita. But anyway, moving on, bayan, 1:40 in the afternoon. Nasa linya na rin po ng aming telepono si Senator Erwin Gatchalian. Magandang hapon po, Senator Gatchalian. Good afternoon. Good afternoon sa ating mga listeners. Si Erwin Tulfo po yun, sir. Live tayo sa Radyo Pilipinas at sa Facebook.
Mr. Senator. Magandang hapon po. Sir, reaction niyo lamang po, unahin ko na po muna itong sa SWS survey, 67% of Filipinos satisfied with Duterte, pero they expect less from him now to accomplish or to make true to his promise, Sen. I think sa mga ganitong expectation, pagbago talaga ang isang Pangulo, mataas ang expectation, natural yan, no? Dahil yung mga pinangako ng kandidato, ini-expect rin ng ating mga botante na gagawin niya yan. Kaya mataas ang expectation. Kung makikita natin nung first survey, nitong expectation survey, napakataas, no? 22%, nearly all. Pero as the months go by, nare-realize din natin mga botante na hindi ganun kadali, no, yung mga problema ng ating bansa. Right. At nag-a-adjust din yung ating administrasyon sa mga problema po ng ating na hinaharap. I'll give you a very specific example, Erwin. Opo. Itong MRT, no, na hanggang ngayon sira-sira pa rin at halos araw-araw ay merong sira na nararanasan yung ating mga commuters. Nung una, siyempre na-expect ng ating mga botante masosolve yan kaagad. Pero nung nalaman natin na yung bagon pala na binili nung dating administrasyon ay hindi pwedeng gamitin dahil iba yung specification, talaga yung problema ay hindi rin nasosolve hanggang ngayon. So may mga ganitong realization na nararanasan ang ating bagong administrasyon na hindi naman rin konektado sa kanilang paggagawa. Kaya may mga adjustment yan. Kaya bumaba yung expectation ng ating mga botante. Pero kung makikita natin at i-compare natin ito sa mga previous administration, for example, 8% yung expected na lahat ng pangako ay magagawa. Yung dating administration kay President Noynoy, 9%, at yung bago kay President Noynoy, kay President GMA, 5%. So nasa ganyan level yung expectation na natural na nangyayari pagdating ng panahon. Alright. Sir, panghuli na lamang po, I was in Europe this past few days at nag-ikot-ikot ho ako and nag-interview. Lumalabas po na yung mga Europeans themselves, hindi po nila nagugustuhan yung ginagawa ng kanilang mga mambabatas dito na pupunta pa rito at papakialaman yung mga problema natin, papakawalan daw si Laila de Lima, meron daw EJK. They don't like it themselves na dahil sabi ng mga Europeans na mga na-interview natin, marami rin silang problema doon, kagaya ng Brexit na ito, pag-exit ng Britanya sa European Union, terorismo, ekonomiya, etc. Bakit daw pakikialaman pa ng mga mambabatas nila ang Pilipinas? Reaction niyo po rito. Erwin, yung observation mo pareho sa observation ko, no? Dahil kagaya po ng London na meron silang 600 plus na members ng House of Commons, hindi naman lahat ng kanilang mga members pare-pareho po yung iniisip. Right. Meron talagang iilan dyan na oposisyon at kontra ng kontra. No? Kaya yun din sigurong naririnig nating maiingay at pumupunta pa dito at ano-ano yung sinasabi. Pero majority, no, tama yung sinasabi mo, majority ay ayaw nila makialam sa internal affairs ng ating bansa. At meron silang mga komento, pero in general, ang gusto nila ay kung paano nga tumulong at paano pang magkaroon ng mas magandang relasyon. So, talagang expect na natin may mga minority, may ilan-ilan dyan na maiingay at ano-ano yung sinasabi. But ang sentimento ng majority ay kung paano pa natin paigtingin yung relasyon ng isa't isa. Alright. Maraming salamat po, Senator Sherwin Gatchalian. Magandang hapon po. Magandang hapon. Si Senator Sherwin Gatchalian Bagan, yung kanya pong reaksyon hinggil sa issue na yan. Okay, mamaya po, panoorin ho ninyo sa PTV News, mamaya pong alas 6. Yung pong aming eksklusibong report na ginawa ho doon sa Europe, yung reaksyon po ng mga OFW doon, kung gaano po kamahal nila ang Pangulo at hindi po natitinag sa kabila or despite all these negative reactions ng mga ilang mambabatas daw ng European Union na sinasabi nga doon sa report,
hindi man lang ho na pag-uusapan ang Pilipinas doon sa mga dyaryo nila, hindi man lang ho na pag-uusapan ng mga tao doon ang Pilipinas. Why? Kasi marami pong problema. Na pag-uusapan lang yan, tama ho kayo, dahil ang mga lintik na mga media natin dito, yung mga mainstream media, sila po nagpapalaki. Kinukunan na nila litrato. Alam niyo ho ba, may nagsabi pa ho sa akin, hindi ko lang confirm, yung mga mambabatas na yun, pinamasahiyan ng ilang mga dilawan para makarating dito. Binigyan ng hotel, binigyan ng pamasahe, binigyan ng accommodation, mag-asawa, kaya pumunta yung mga turumol dito. When in fact, dapat hindi ho nandito yun. Nag-absent yung mga buwang na yan doon sa session nila sa European Union Parliament. Nakunan din ho natin yan, pero ewan ko yung mga buwang yan. Kaya nga sinasabi ko, tayo ho nagpapalaki yung mga media natin dito na ilang luko-luko na media, na bayarang media, ang nagpalaki ho ng mga issues na ito at binitbit ng mga dilawan, pinamasahiyan nila, ewan kung sinong demonyo na yan, yung mga mambabatas na ito at pinagkunan ng litrato, pinaskil sa dyaryo. Ayun ho nangyari dyan. Pero sa totoo, ayaw po ng mga Europeans na mangingialam ang mga mambabatas sila sa problema ng ating bayan. Dahil anila, marami rin silang problema na dapat atupagin ng kanilang mga mabatas. Wala pang iniwan kaya sa atin ho yan. Pakialaman natin ang problema ng Singapore, ng China, ng Vietnam, marami tayong problema rito, di ho ba? Magugustuhan mo kaya natin? Siyempre hindi, di ho ba? Pakialaman natin mga problema ng Malaysia, Thailand, napakadami natin problema rito. Siyempre hindi natin gusto. Ibig sabihin ho ba yan, lumalabas dito sa aking exclusive report mamaya, may ilan lang na mga taong gumagalaw din sa ating bayan, dinala yung mga mambabatas na yan para magsalita, para magngawaw laban kay Duterte. Yan po ang dahilan yan. Mamaya po yan sa PTV News, tutukan ho ninyo. Oras po natin, 1:47, dyan lamang ho kayo bayan. Nag-resign na nga siya. Nasa news na. Si Judicial. Alright, bayan, dire-diretso na po tayo. Oras po natin, 1:48. Nasa linya po ng telepono si Dr. Camille Garcia, psychologist and relationship expert. Doc, magandang hapon po. Hi, good afternoon, Sir Erwin. Mabilisan na lamang po. Meron pong isang mami rito, single mom, may problema sa kanyang anak. And here goes her letter, madam. Okay. Dear Boss Erwin, single mom po ako na nagtatrabaho sa isang call center sa Ortigas. 35 years old na po ako at may isang 15-year-old na anak na babae na nasa high school. My problem, Sir Erwin, is sobrang tigas ng ulo nitong anak ko at magaling sumagot-sagot sa akin. Minsang napagsabihan ko na umuwi ng maaga dahil 10 p.m. na po siya umuwi. Sinabihan ba naman ako na new generation na raw ngayon? May panahon dahil sa sobrang galit ko ay napagsabihan ko siya na nagsisisi ako bakit ko pa siya isinilang sa mundo gayong wala na siyang kinatatakutan at nirespeto. Abay, sinagot ba naman ako, Sir Erwin, na kalibugan ninyo ng demonyo kong ama kaya narito ako sa mundo. Sir, bakit hindi niya makita na kaya ako nagdo-double job ngayon ay para sa kinabukasan niya? Paano ko iparamdam na siya lang ang tanging yaman ko sa mundong ito at mahal na mahal ko siya? Di ko na alam ang gagawin ko, sir. Please help me. Sincerely, Kathy. Doc? Okay. Sir Erwin, kasi usually na yung mga batang ganyan, meron tayong tinatawag na oppositional defiant disorder. Nagkakaroon ng ganitong klaseng problema, lalo na kung hindi nila nakikita yung limits ng kanilang pagsasagot. Kung minsan kasi magugulat tayo na overwhelm tayo dun sa mga nadidinig natin. Tapos,
ang tayo bilang mga magulang, ang tendency natin, nagagalit tayo, lalo tayong nasisigawan natin yung mga anak natin at kung ano-ano naiisip natin. But then definitely, alam nyo, isa yung pamamaraan para sabihin na A, merong humihingi ng atensyon, 2, kinakailangan, hindi natin sasabihin na 40 na sila ay 15 years old na kaya na nila. Alam niyo, ang utak ng 15 years old, hindi pa ho yan yung talagang molde na merong maturity. Bilang isang magulang, nararapat lang na kayo ang mag-set ng limits. Sabihin niyo sa kanila na, oo, pwede kang sumagot, pero with respect. Dahil kasi, inaan yan Sir, kumbaga sa tinitest nila yung grounds natin kung paano tayo, hanggang saan natin kakayanin yung mga pinagsasabi ng mga teenagers kasi natin. Kasi ma'am, ang kadalasan, pag sinagot ka ng anak mo na dahil sa kalibugan ninyo ng tatay ko, ang ganti nun, medyo sampal hong aabutin nun. Oo, diba? Totoo yun, talagang sampal. Pero ba tamang gawin mo doon? Sabihin natin na, I love you, anak. Ganun ho ba? Paano sabihin? Ay, hindi naman. Ay, anak, huwag naman. Di naman kami malibog ng tatay mo. Alam mo, pwede naman din nating sabihin na, granting na sinabi natin na gano'n, pero nabuo ka pa rin dahil sa pagmamahal namin. Hindi yung dahil sabihin mo na dahil sa libido lang. Kasi kumisan yung mga anak natin, ang dali lang mo susulat ko, nabuo ka namin dahil sa pagmamahala namin. Oo. Dahil kasi hindi naman pwede sabihin mo one night stand yun kahit single parent. Meron pa rin pagmamahal yun. Oo. At saka siguro, ganito na lang, Mama, kung talagang problema, alam mo, marami talaga akong nahahandle ngayon na meron tinatawag na conduct disorder, yung oppositional defiant disorder. Siguro, it's one way na to bridge the gap. Kasi palaging sinasabi nga yung new generation, which is mali. Alright. Dr. Camille Garcia, maraming salamat po, ma'am. Muli, magandang hapon po. Ay, thank you po. At sa uulitin. Bye. Bueno, bayan, 1:52 afternoon, tayo ay pansamantala magpapaalam na muna. Maraming salamat, Panginoon Diyos, sa lahat po ng biyaya. God is good. Ika nga, Ako po, Sir Erwin Tulfo. Kita-kita po tayo bukas. Mamaya po yung exclusive report po namin. Galing po ng Europa. Abangan ho ninyo. Maraming salamat po, bayan, sa walang pagtutok. Sa amin dito sa Radyo Pilipinas. Ako po si Erwin Tulfo, nag-iwan sa inyo ng isang magandang hapon, bayan. President Emilio Aguinaldo.